magandang araw, magandang hapon. At ngayon ay makikipag-unok tayo sa traffic. Ayan o. Sasagasaan natin yung napaka-traffic. Dito lang yan sa Ortigas. Mamaya mag-run muna ako, tapos pintuhan tayo. Alright, bago ang lahat, mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Tingnan nyo yan, ito yung isa sinasabi ko sa inyo. Alright, mega love shoutout po. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Alright, dahil matraffic, and para hindi tayo mainip, napaka-traffic po. Ayan o, walang galawan. Grabe o. Diba? Ayan, mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out po. Ayan, kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out. Kay Biyaheng Raquel Sam, mega love shout out. At tagal-tagal ko nang nakalimutan si Rachel Mingarin. Ayan, mega love shout out po. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga. At sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, Luzon, Visayas at Mindanao, mega love shout out po. Alright, 10 million in the house. Good morning po kay Ma'am Rosalina, mega love shout out po. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Alright, baka pwede naman pong makahingi ng like. Alright, para i-ano na tayo ni Lolo. Isa yung sa Malabon. Pasensya na kayo, naglalag yung ating internet, no? Ano ko lang sa inyo, ulitin ko lang yung nangyaring dalawang pamilyang nawala ng yung isa sa Cavite at saka yung isa sa sa Malabon, na binawian ng kanyang buhay, nagtatrabaho ng parehas, no? Alam nyo, nakakalungkot na tanging ang pumunta lang ay si Senator Robin Padilla, pero yung balahura na yung balahura na vlogger. Balahura talaga yan, diba? Hindi naman natin kinukutya, kasi buhay pa rin yun na nasayang. Ibig sabihin, maaaring may mga sila, may mga alita na, dahil nga may mga lumabas na conversation na nagkakaunsihan sa pera. Pero ang masaklap doon, ay todo tawag nito, todo suporta pa yung mga pinklawan,
pinuntahan pa ni Claire Castro, ni si Claire Castro, si Trillanes, si Ontiveros, marami. At alam nyo ba na si Atty. Claire Castro na itong nagalit pa siya kay nagalit pa siya kay Ivana Alawi. Bakit daw parang pabida pa ito dahil si Ivana Alawi nga ay itong namatay na Move It Rider ay binigyan ni Ivana Alawi ng 2 million itong namatay na Move It Rider. Move It Rider pala, no? Yan, 17 million in the house. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Napaka-traffic dito ako ngayon sa may Ortigas, sa Ortigas Avenue. Grabe ang traffic. Yun nga po. At parang kinundin na pa ni Claire Castro na bakit daw pinangunahan ang gobyerno dahil trabaho ng gobyerno yun. Hello? Bakit pakialaman niya si Ivana Alawi kung sino ang gusto niyang pagbigyan? Di ba? Dahil nga na sila na parang sinupalpal sila kasi nga magkano lang ang binigay. Oh. Si Ivana Alawi binigyan ng 2 milyon. Di ba? Sipin mo yun. Samantalang doon sa yung ano bang naiambag nun sa bayan, yung nambabalahura ng tao, no? Ako hindi ko maatib ganyan na balahurain mo yung tao personal di ba? Kahit anong galing ano bang alam niyang personal na buhay sa yung ang inaano ko po dito yung babaeng binawian ng buhay sa Caloocan nung ito si Mima Alicia, no? Hindi ko alam kung anong galit, bakit gano'n na lang ang galit niya na yung si Pangulong Duterte ay ilagay sa garapon yung kanyang mga vlog na yung kanyang nagpapalaglag di umano ang Vice Presidente. Di ba mga personal na kaya di ko maintindihan itong ating mga bakit yung pang pinagtuunan nila ng pansin na todo suporta pa sila doon, di ba? Kaya grabe tuloy ang sa kanila ng online. Tapos dito kay Ivana Alawi nagagalit naman ito si Claire Castro. Bakit parang pinangunahan di umano ang gobyerno sa kanyang sa kanilang mga gawain, kasi nga nagbigay si Ivana Alawi ng 2 milyon doon sa namayapa na Move It Rider. Di ba? Pwede bang harangin mo yung gustong tumulong na tao? Di ba? Nakakalungkot na may mga tao tayong ganito. Kaya sayang na may mga namumuno tayo na ganito ang kanilang mga attitude pagdating sa pag yung nasa pawan galit na galit. Pero doon sa walang kakwinta-kwintan vlog naman puro pambalahura lang na kung may galit ka sa tao dahil corrupt siya, ay doon sa ginagawa niyang kahit naman sino sa atin dahil hindi naman natin alam anong tunay niyang pagkatao. Nakikita lang naman natin sa social media, hindi naman natin sila nakakasama. Pag sinabing corrupt, doon ka, huwag
ka nang lumagpas doon. Di ba? Dahil di mo naman alam ang tunay na katauhan nun. Di ba? Pero yung balahurain mo na yung tao, ibang level na yun. Iba na yung ano doon. Kaya gano'n na lang ang ano ng simpatya sa kanya siguro. Itong mga lalo na yung mga pinklawan, sabi siguro ito lang yung taong gumaganti para sa amin, kaya gano'n na lang siguro ang suporta nila. Katulad yan, ano ang alaalang sa kanya, magbibigay sa kanyang alaala, di ba? Wala ang inaalala kung paano siya mambalahura ng tao. Naman natin sila masisi kasi siguro nang dahil sa pira, hindi natin alam kung anong mga nila, dahil nga isang babaeng lumaki sa probinsya, lumuwas ng Manila, nakipagsapalaran at ayun, napunta sa maling paraan para umangat ang kanyang buhay. Sa bagay, talagang hanggang doon na lang siguro ang kanyang iba't iba naman talaga ang paraan ng paglisa ng tao dito sa ibabaw ng lupa, no? Hanggang doon na lang talaga yung niya. Sa ganung paraan siguro talaga nakatakda, no? Yung masamang alaala. Kaya nakakalungkot na may mga tao tayong ganyan. Diba? Pag galit tayo sa namumuno sa gobyerno, doon lang sa kanyang trabaho, huwag nang lumagpas doon. Kasi yung mga ganyan na wala tayong alam. Pero yung katulad ng sinabi ng Senador Amy Marcos, kapatid niya mismo yun, no? Sinabi niya na adik ang kanyang kapatid. O yun talaga, pwede nating sundan yung mga bagay na yun at hanapin natin ang accountability. Ano bang accountability? Di pa-herpulical test ka, di ba? Kasi pag hanggat hindi mo ginagawa yan bilang isang namumuno, nandyan talaga yung duda, hindi mawala. Pero kung gawin mo yan at hindi naman siguro mahirap yung gawin yan, kung talagang tapat ka sa yung pinamumunuan, magagawa mo yun, diba? Pero yung bukod doon, balahurain mo na yung pagkatao niya, ibang level na yun, ibang level na usapan na yun, diba? Kahit naman siguro sa inyo, halimbawa ako, di ko naman kayo kilala personal, titirahin ko kayo ng personal tungkol sa pamilya, mali na yun, diba? Pwede naman tayong magdebate kahit maghapon magdamag, pero yung gagawin mong gagawin mong personal na yung mga bagay-bagay, maling gawain na yun. Isang pag na yun sa panghimasok na yun sa pagkatao ng isang tao. Tama yun, yung kundinahin mo siya doon kung anong pinaggagawa niya. Katulad yan mga corrupt daw ang mga congressman, o doon tayo sa mga corrupt. Huwag ka nang lumagpas doon, huwag mo nang pasukin kung anong buhay niyang pamilya, maliban lang pag lumabas doon sa pag sinabi niyang marami siyang asawa, di ba, yung mga congressman, pag sinabi niyang marami siyang kabit, pwede yun kasi binulgar niya di ba? Pero kung wala ka namang ebidensya, bintang ka ng bintang, di ba? Katulad niyan,
Sabihan ba naman ang vice presidente na pumunta ng ibang bansa magpalaglag? Paano niya alam yon? Di ba? Masyado ng foul yon. No? Eh, sabihin man natin na totoo. Eh, personal niyang buhay yon, di ba? Pero kung gagamitin mo yon, at hindi niya naman inamin, maling ano yon. Kumbaga, kita nyo yun, doon nyo makikita yung ano, doon nyo makikita yung pagkakaiba. Pag yung administrasyon ganyanin mo, katakot-takot na kaso ang abutin mo. Pero tingnan nyo ang ano, ang isang vice presidente, nagdemanda ba? Wala. Kaya nagiging ano tuloy, nagiging nakakakuha tuloy ng magagandang ano, nakakakuha ng simpatya yung vice presidente sa pinagagawa nila. Sila din ang may gawa. Biruin mo, titirahin mo ng mga below the belt na, eh alam nyo naman ang mga Pilipino, di ba? Ngayon ang nangyari, lalong tumaas ang survey ng trust rating ng pangalawang pangulo. Pero hindi daw dapat ganoon ang pagbasihan, kasi hindi daw totoo yung ano, yung pag tumama sa kanila yung survey, hindi totoo. Di ba? Pero yung tingnan natin yung ano, tingnan natin yung data. Kaya hirap na hirap sila kung paano nila pagandahin yung image ng pangulo. Kasi nga sila mismo hindi sila magkaintindihan. Eh sino ba naman ang ano, kunin mo ba naman yung mga dilawan, kalaban, alam mong kalaban mo yon. Kunin mo yung mga komunista. May sarili ding agenda ang mga yon. Gusto rin na muno sa gobyerno. O di sira-sira yung ano mo, yung gobyerno mo, sira-sira yung pamahalaan mo, yung pinamumunuan mo. Kasi nga puro may mga sariling agendang kanyang pinagkukuha. Eh, wala talaga, walang pupuntahan kundi ang ano. At yun, may mga nagsasabi pa na takot sa asawa. Kaya napasok yung mga dilawan sa kanila kasi nga si First Lady ay Aranita, diba? Aranita, si Mar Rojas po ay Aranita din yan. Rojas Aranita, magkakamag-anak yan. Ibig sabihin, malaki talaga ang tsansa na talagang namaniobra sila ng ano. Kaya walang pupuntahan yung administrasyon ni President Marcos kasi napaligiran siya ng mga ano oportunista, mga manggagamit. Sino ba sila ano? Sino ba sila Trillanes? 'Di ba? Puro manggagamit mga 'yan. Kasi nga gusto nila makaposisyon din sila. Sila Risa Ontiveros, 'di ba? Yung mga kamatayan black pa sa Kongreso. Ayan. Nagsama-sama na lahat. Hindi na handle ng presidente. Siya ngayon ang kawawa. Ang goal lang naman kasi ng presidente, matanggal yung kanilang kalaban sa 2028. Walang iba yun kung hindi ang vice president. O ngayon, di nagkalit-silits yung kanyang pinamumunuan. Hindi niya kayang makontrol eh. Iba yung sabihin niya ngayon, iba yung sasabihin kinabukasan. Iba yung nangyayari kinabukasan. Isipin mo yung ano. Isipin mo na lang yung West Philippines na yan. Nakikipagpulong sa base ng China yung presidente. Kinabukasan magpe-press con yung kanyang ano doon sa Coast Guard. O edi
gawan pa ng caricature. Ngayon ginantihan, galit na galit, di ba? Kung ako sa presidente, pagtatanggalin ko yung mga ganyan na inaayaw sumunod eh. Diba? Tatanggalin niya mga yan, sakit kayo ng ulo, hindi kayo sumusunod, tanggalin ko kayo. Kaso lang ngayon, wala na, baon na siya sa ano eh. Hindi niya na maggalaw-galaw ngayon, kasi once na ginalaw niya, mapatalsik siya sa pwesto. Wala na, palautan na siya eh. Puro na kapalpakan yung kanyang administrasyon. Kasi nga napasok na siya ng mga ano, kanya-kanyang sariling agenda, yung kanyang napasok na ng may mga ano, mga oportunista, yung kanyang administrasyon. Ngayon wala na, hindi na siya makapalag. Kumbaga sa ano, hawak na siya sa liig. Yung ating mga ano naman na naniniwala sa kanya, ang kalaban ang Duterte. Kailan ba nanawagan ang Vice President ng ano, lumayas na si Marcos, no? Yung mga sumisigaw dyan, eh yan ang kanilang damdamin. Pero kailan ba sumigaw yung ano, sumigaw yung Vice President na lumayas na dyan si Marcos? Diba hindi naman? Alright, maraming salamat sa inyong lahat. Sinamahan niyo ako habang ako ay nagda-drive. Nandito na ako sa may Marcos Highway. Umiwas ako ng Ortigas kasi grabe ang traffic. Iba talaga ang Ortigas kahit kailan. Shoutout po sa inyong lahat sa 45. Maraming salamat at sinamahan nyo ako. Pauwi na ako ng Quezon City. Galing ako ng Antipolo. Ay maraming salamat po sa nag-like sa inyo. Sa gusto mo pa shoutout po ay comment lang kayo dyan. Sa gusto mo pa shoutout at sa gusto mong makipagkwentuhan, comment na rin kayo dyan. Alright, at magpukwentuhan tayo habang nagdadrive ako. Baka may mag-comment dyan na naka-live ako, nagdadrive. Hindi ko po hawak yung gadget ko. Ayan. Lang, diba? Okay lang, medyo moving naman siya, mabilis-bilis kaysa doon sa Ortigas na ano, napaka traffic. Ngayon ay alas 12 ng tanghali at kayo po ay nanananghalian na ba? Alright, pagdating na lang doon sa ano alright, may ulit tayo. May ulit tayo magkwentuhan para medyo ano ang traffic. Ayun. At mega shoutout pala kay ano, Ma'am Annalisa ng Malaysia. Alright. At sa kapatid ko dyan sa ano, sa Czech Republic. Alright. Di ba?
Kaya sabi nila nung nahuli na si nahuli na si Saldico sa Prague. Isakto nandoon yung kapatid ko. Tinawagan ko kaagad, tol, nandyan yung nahuli na si Saldico, nandyan daw sa Prague, hanapin mo nga. Tawa ng tawa yung kapatid ko. Tawa yung kapatid ko. Paano mahuli? Wala namang dito. Nahuli dito nagngangalan Saldico. Nasa Prague po kasi yung kapatid. Doon nagtatrabaho. Kaya hinanap kagad nila kasi marami siyang doon marami siyang mga kaibigan doon sa Prague. Kaya doon na po kasi nakatira ang aking kapatid sa The Prague, Czech Republic. Nandoon ang kanyang pamilya. Kaya marami na rin siyang mga kakilala doon. Kaya tawa ng tawa sa akin nung sinabi ko na nahuli na si Saldico. Si Saldico po ay taga Legazpi, Albay sila. At si General Parlade ay kanyang ka-classmate ba o batchmate ng kanyang kapatid ni Congressman Saldico. Kaya sinasabi nga ni General Parlade na pinaalalahanan niya baka bandang uli magkaroon siya ng problema. Ayun nga, problema na, diba? Kasi ginawa siyang kasangkapan, diba? Kasi sa totoo lang, hindi magagawa yan ng mag-isa. Kung si Saldico lang, papayag bang presidente dyan? Ang presidente binabasa yan, pinipirmahan yan ng presidente. Naku, mukhang mas matraffic pala dito. Traffic dito hanggang na siguro ito, hanggang Ipunan. Dito pa ako bago dumating ng si Marikina. Ayan dito pa ako bago dumating ng SM Marikina. Grabe yung traffic. Alright, shout out po sa inyong lahat. At 26 million. Ayan, shout out po. At yung yung sinasabi nilang resort na Mrs. Bay, yan sa kanila yun family business ng pamilya ni Saldico, kung saan doon napicturan yung mag-asawang Pangilinan at saka mag-asawang Pangilinan, pamilya niya doon sa Misibis Aviation, wala naman sinabi yung mga doon yung mga 18 Marines na nakatanggap sila. Pinalabas lang na pinicture, kaso lang binigyan lang talaga ng masamang kahulugan na may picture. Wala man sinabi doon yung 18 Marines, diba? Ang masaklap doon, silang napagbintangan kasi nga ang doon, yung empleyado ng Misibis Aviation ang nagbigay ng picture doon kay Libito Baligod. Pero ang doon, talagang si gumamit talaga ng helicopter si Senator Ping Lacson at saka si Tito Soto. Yun talaga ang madalas. Nakatamsa pa nga silang dalawa, di ba?
sa helicopter ni ni Saldico. Kaya hindi talaga sila makatanggi, di ba? Pero hindi naman masama yun, di ba? Kung nakihiram lang kayo, di ba? Huwag lang lumagpas doon sa nakahiram na ng warta pa, di masama na yun. Pero kung makahiram naman, anong masama doon kung pinahiram ka naman at nagmagandang loob lang yung tao. Pero kung lumagpas na doon, gumawa na kayo ng kasalanan sa bayan, yun ang masama, diba? Katulad niya, sinasabing nag-deliver ng ilang malita ba yun? Yung 18 Marines, no? Alam niyo, mas maganda nga yan, magdemanda sila ng magdemanda para magkaalaman kung talagang totoo or hindi, no? Kasi siyempre bintang-bintang yan, nagdadala sila, malay mo kung hindi naman, doon lang nagkita, tapos. Pero ang pinakasusi talaga dyan, si Saldico at saka yung kanyang 2-8, yun talaga ang kaya may mga nagsasabi na talagang pinalayo. Pero kung totoo na pinalayo yun, naku, bilyon talaga ang doon, bayad para lang hindi magsalita. Kung totoo yun, kasi hindi mahagilap hanggang ngayon diba? 26 million in the house. Ayan. Alam nyo, may iba tayo, ibalik ko doon sa yung doon sa dalawang nasawi na isang movie rider at saka yung isang vlogger, no? Ang laki ng diferensya. Yung vlogger kasi yun yung taga Balahura. Ayan, yung vlog niya isa yun sa mga taga Balahura sa mga Duterte. Kaya dinumog ng mga siguro sabi nila dahil Mima ka. Mima po yung pangalan nun, Mima Alicia, yung vlogger na yun. Napakasaklap naman ang kanyang paglisan dito sa ibabaw ng lupa. Isipin mo, yun ang pinapakitang alaala, yung mga videos na paninirang puri sa tao. Diba saklap, no? Pag pinalabas mo yung video ng mga ganyan, katanggap-tanggap ba yun sa lipunan yung mga ganyan na diba? Pwede naman na magbatikos ka sa gobyerno, pero yung doon lang sa wag lang yung na below the belt na, no? Batikusin mo ng batikusin, basta doon lang sa kanilang mga gawa. Wag na doon sa personal na wag na doon sa personal na niyang buhay. Kasi nga anong kinalaman noon sa trabaho niya? Diba? Walang kinalaman yun sa kanyang trabaho. Kaya hindi dapat isama kung ano ang personal na at ano bang personal niyang nalalaman doon, diba? Kasama ba siya doon sa clinic na pinalaglagan ng Vice President, no? Ay, pero kita mo, may demanda bang may lumabas bang balita na dinimanda siya? Wala. Pero kabaliktaran yan, tingnan nyo ang gobyerno ngayon. Makanti lang ng konti, demanda na. Lahat. Basta alam nilang pakiramdam nilang laban sa kanila, demanda talaga ang inaabot. Kaya nakakapang na umabot na tayo sa punto na parang one-sided na lang ang ating sa halip na gumanda yung image ng kapulisan, lalong napapasama, di ba?
Yung iba-ibang mga magagaling na pulis pumupunta pa sa mga community kasi nga nakikipag communicate sila ano ba ang mga pangangailangan, pero yung mga matataas sa atin ewan ko kung anong pinaggagawa. Sa bagay wala man silang magawa kasi ginagawa lang silang utosan. Pag hindi man sila sumunod, tanggalin sila sa kanilang posisyon. Katulad kay General Torre, nung natapos na yung kanyang sinibak na siya. Saan siya ngayon? Nilagay sa MMDA. Wala na, tapos na yung kanyang pabuya na lang yun sa kanya. Kita nyo, hindi pa siya nag-retire, tinanggal na siya. Nako, mas malupit pala dito ang traffic, mga boss. Ay nako, walang pupuntahan. Ortigas ganon din. Napaka-traffic din sa Ortigas. Ayan ilalagay ko dito sa kabilang para makita nyo yung sitwasyon ng traffic. Tingnan nyo, grabe. Yan ang sitwasyon ng traffic ngayon. Diba? Grabe. Kalupit. Makulimlim pa. Mukhang may malakas na malakas na pag-ulan. Napakakulimlim ng panahon. Grabe, stuck up kami. Ay nako, wala tayong magawa. Ganon talaga. Pasensya na kayo ha, limited lang yung natin kasi nagdadrive tayo, hindi tayo pwedeng humawak ng ibang cellphone. At yun, makikita nyo talaga traffic. Di ba? Traffic in the city. Ay nako, dito na tayo para hindi naman ayun, 22 million. Ayan, pasensya na kayo dahil napaka-traffic. Diba? Kaya kwento-kwentuhan na lang muna tayo. Ay maraming salamat sa nag-like at sa magla-like pa, maraming salamat po sa inyo sa walang sawa nyo na suporta. Ayan, naka 40 minutes na tayo. At siyempre alam nyo, sa totoo lang ayaw ko sanang mag-comment kasi gusto ko puro good vibes lang. Gusto ko sanang ipakita sa inyo yung pag-promote ko ng mga tourist spot, mga tourist destination dito sa atin sa buong Pilipinas, no? Pero hindi ako nakakatiis kasi nga umuulan na po. Hindi ako nakakatiis kasi nga tingnan mo naman ang nangyayari sa atin, no? Tingnan nyo ang nangyayari sa atin ngayon. Kaya kailangan nating mag-comment para sana man lang kahit paano matuto ang ating baka mapakinggan tayo.
no? Kung pakikinggan tayo. Pero kung hindi naman, wala na tayong magawa. Hanggang comment na lang tayo. Di ba? Kasi kayo ba, ano ba ang masasabi nyo? No? Kasi kung masama ang loob natin sa gobyerno, tapos mananahimik na lang tayo. Di ba? Kaya yung iba, ang ginagawa nila, pupunta sa kalsada, magsisisigaw. Diba? Dito malaya tayo na makakapagsalita. Basta wag lang yung dinidestabilize mo na ang gobyerno. Sa totoo lang, ang gobyerno, napaka-perfecto yan. Ang hindi lang talaga perfecto, yung mga umuupo. Kasi minsan, yung mga pansarili nilang interest ang umpisa pa lang, gusto na nilang protektahan. Yung iba, kauupo pa lang. Tingnan mo yung pinagagawa ng mga alipores ng presidente. Unang-unang pa lang ang presidente ayaw niyan makipagtulungan na sa ICC. Pero bandang huli anong nangyari? Di ba? Nanaig pa rin yung pagkipagtulungan niya. Hindi dahil gusto niya. Napalibutan siya ng napalibutan siya ng mga hindi magandang hangarin sa ating bayan. Ang lakas ng ulan, yun, napakalakas. Yan, grabing lakas. Grabing lakas ng ulan. Kaya maingay. Yun. Matraffic na, malakas pang ulan. Kaya mga motorista, yung mga single na motor dyan, kung wala pang ulan dyan sa inyong lugar at dito ang gawin nyo, magsuot na kayo ng kapote kasi napakalakas ng ulan. Grabe ang lakas ng ulan. Ingat po kayo lahat. Ay nako, lakas na ng ulan, traffic pa. Diba? Dito ako sa ibabaw ng tulay ng ibabaw ng tulay ng Marikina Riverbank. Grabe traffic Ay nako. Stuck up talaga. Pero kanina napaka-traffic din sa napaka-traffic din sa Ortigas. Pero ito malamang ito hanggang Katipunan ito. Ngayon, pagtyaga-tyagaan na lang natin. Walang problema, kasama ko naman kayo dyan diba? Pag-usapan na lang natin. Alam nyo yung corruption, pag hindi talaga yung maingat yung namamahala, mamamayagpag ang mga corrupt na politiko. Tingnan nyo na lang dyan sa papunta na lang ng Bicol. Papunta na lang ng Bicol. Pagsimula dyan sa arko ng Bicolandia,
Makikita mo yan hanggang Naga. Grabe ang lubak yan. Grabe ang lubak ng kalsada. Hindi yung lubak na talagang yung kalsada putol talaga, tagos hanggang kabila. Kaya yung pag ikaw, halimbawa nakamotor ka, yung motor mo, pag ganyan-ganyan yun. Untol-untol. Kasi nga, parang biniet yung kalsada na no? Iyan ang isa kasing iyan ang isa kong dahilan na pagtitipid sa materyales. Kasi kung titipirin mo, wala, hindi magtatagal. Kaya walang katapusan ang repair diyan sa walang ang repair diyan sa simula diyan sa may arko ng pagpasok ng Bicol. Yan. Dait hanggang Naga. Grabe ang diyan, grabe ang lubak-lubak ng kalsada diyan. Kaya pag hindi mo ang bakal yan, hindi matatapos ang diyan kasi nga pag corruption kasi kahit tipirin mo yan sa materyales, hindi mo halata kasi kalsada. Isipin mo na lang kung tulay yan. Di ba? Baka nakatulad na lang yan yun doon sa Ilocos ba yun, yung bumagsak na tulay? Di ba? Kaya yun ang hindi nila masyadong pag sa kalsada kasi kahit na lubak-lubak walang nadidiscrash yung maliban na lang yung mga single na motor, yun ang madalas nadidiscrash yan. Pero yung mga 4 wheels kawawa yung Carganon Riders, basa-basa, walang pambalot na kaputi. Pero yung mga 4 wheels wala, masisira lang yung kanilang mga sasakyan. Pero yung mga motor talagang malaki ang tsansa, mga 70% na madidisgrasya yung mga riders. Kasi nga grabe ang lubak. Sus Maria, siguro mga 200 kilometers manawa ka talaga sa lubak. Tipirin mo ng tipirin yung simento. Wala. Siyempre pag panay ang repair, maraming kita, tuloy-tuloy ang kita. Panay ang repair, tuloy-tuloy ang kita. Huwag na lang, dito na lang sa Metro Manila. Tingnan nyo ang dito sa atin. Sinimento, di ba, sisimentohin. Pagkatapos simentohin, aaspaltohan. Yung aspalto, ganyan kakapal. Basta lang mapatungan ng aspalto. Kahit mulan, daanan ngayon ng mga sasakyan, maraming sasakyan, lusaw yung aspalto. Tanga yung mga buhangin. Di ba? Saan mapunta yon? Sa mga kanal. Yung mga kanal barado na. Yun ang nagiging sanhi ng baha. Tingnan nyo na lang sa tingnan nyo ang diferensya, di ba? Diferensya sa expressway at saka sa mga kalsada natin. Sa expressway, ang niyan, ang tawag nito, ang asfalto niyan mga 1 dangkal ang kapal. Kaya hindi basta-basta na hindi basta-basta na titibag, hindi basta-basta nasisira kahit daan ng mga truck. Grabe ang traffic. Lilipat tayo ng way. Kaya ang nangyayari, palaging barado yung mga kanal kasi pag umulan yung asfalto na ganyan ka kapal, wala, tangay na lahat, nandoon na sa kanal lahat.
Siyempre, sa sobrang dami, naipon na doon sa kanal, nagkapara-para na. At sundan pa ng mga basura. Ayun. So matotal, nasa kalsada yung tubig. Marado yung kanal. Grabing lakas ng ulan. Kawawa yung mga riders. Dito pa lang ako sa sa may barangka. Halos makaisang oras na tayo. Maraming traffic. Ako pag lumakas ang ulan, hindi na naman ako makapaghugas ng sasakyan. Ayan. Ganon ang trabaho ng driver. Pagkatapos magbiyahe, ayan, maghugas ng sasakyan. Kaya pasma ang inaabot. Pero ganun pa man, salamat pa rin tayo kasi may napapasukan pa tayong trabaho. Kasi sa hirap na po ngayon humanap ng trabaho, hirap na hirap na. Kahit college graduate na, hindi ka pa rin makakuha ng trabaho na angkop sa iyong pinag-aralan. Maliban lang kung graduate ka ng Ateneo, ng Lasal, wala. Kung tapos ka lang sa mga putso-putso na eskwelahan, wala, magtiyaga ka sa factory worker kahit 4 years course ka. Isipin mo yun, mag-apply, apply ka pa lang, pahirapan ka na ng todo-todo. Tapos kunin yan yung resume mo, hindi ka naman matatanggap. Kasi nga ang unang-unang hanapin sa'yo, experience. Paano ka magka-experience? Nag-aral ka nga, di ba? Nag-aral ka ng 4 na taon. Di pa nila sabihin na wala silang maibigay na trabaho. No? Ang hahanapin pa sa iyo yung experience. Eh alam mo, kaga-graduate mo pa lang tapos hanapan ka ng experience. O di ngayon, mapipilitan ka ngayon mag-experience, mag-factory worker ka. Diba? Ganon kalupit ang ating ganon kalupit ang ating mga negosyante dito sa Pilipinas. Isipin mo yun, kagagraduate mo ng 4 year course, tapos hanapan ka ng mag-apply ka, hahanapan ka ng resume, napakaraming requirements. Pinakahuli, nakompleto mo yung requirements, titirahin ka naman experience. Makakuha ka naman ng sahod under minimum pa. Kaya marami talagang walang trabaho kasi nga yung iba namimili kasi nga nag-aral nga naman siya. Yung iba kukuha ng motor, magmo-move. Pagdating naman sa kalsada, marami din sa ulo. Ma-hold up pa. Maraming mga hold upper. Diba? Noong araw pinakadelikado yung mga taxi driver. Kaya noon kami talagang pagdating sa gabi ingat na kami. Pero
kahit anong ingat mo, basta't bumiyahe ka ng gabi. Kaya kami nun, papaspas kami sa araw, pagdating ng gabi tigil na alas 8, alas 9 tigil na kami ng biyahe niya nung kasalukuyang nagtataksi ako. Kaya, bago po kasi ako nagpunta sa nagpunta ako unang sampa ko sa Munibila, private company po. Tapos nagpublic ako. Yan, kung saan nagtaxi po ako. Yan. Unang sampa ko po sa Manibela, pag dito pa ako, kilalang tao. Ang una kong naging boss, no? At doon ko naranasan ang pagkakaiba ng mayaman at saka mahirap. Akala ko talagang ganun lang sila, mapang-api lang sila, mapang mata. Talagang ganun pala ang doon ko naranasan na hanggat sa taxi. Tapos pag taxi ko, nag-private uli ako. Talagang akala ko lang, talagang ganun pala talaga pag laki ng agwat, diba? Kasi pero hindi naman lahat, may mga panahon naman na may mga panahon naman ay may mga naman na okay naman yung iba, pero talagang as in marami na diba? Kasi marami akong pinanggalingan na mga kilalang tao. Alam niyo yung pagdating pa lang sa klase ng doon mo makikita ang laki ng agwat na hindi ka ituturing na ewan ko kung masasabi mo bang may sika sa lipunan, no? Kasi doon ko nakita na ang kahalagahan, doon ko nakita yung parang wala kang sa sarili mo. Pag halimbawa yung na lang, kasambahay, doon mo makikita na kung gaano ka sila laki ng pagkakaiba. Kasi tika lang pupwesto muna tayo para maganda ang kwento. Pag kayo kasambahay, talagang as in makakakain kayo pagkatapos nilang kumain. Babantayan nyo, pagsisilbihan nyo habang kumakain. Kulang na lang susubuan nyo Marami akong kaya sabi ko, ayaw ko yung taong mga ganong klaseng mapang mata, no? Pero mayroon naman akong napasukan na talagang pag kumain sila kasabay yung kasambahay, yung mga ganyan. Pero marami akong na talagang ang tingin nila, ang baba ang tingin nila sa mahirap na katulad namin, katulad ko, diba? Driver ako, di ka pwedeng sumabay. Kakain ka lang kung kailan sila magsabi. Hanggat hindi, marami akong napasukan yan, siguro mga 4, na hanggat hindi nagsabi yung amo na kumain na kayo, pag pinangunahan nyo, sermon kayo lahat. Kaya doon ko nakikita na talagang malaki ang pagkakaiba. Kaya tingnan nyo ang na lang natin dito sa kay President Bongbong Marcos. Kaya hindi nila maiintindihan
Di nila makuha ang loob ng masa kasi nga ang layo. Isipin mo yan, dating presidente yan. Walang kaalam-alam sa pagano. Oh. Maniwala ba kayo na simula niyan sa pagkabata hanggat sa kanilang paglaki, tatlo, apat ang tagabantay niyan? Kasi nandyan yung magpe-prepare ng damit, nandyan yung magpe-prepare ng pagkain, nag-aaral, dala-dalawa ang kasamang bantay bukod doon sa mga bodyguard at driver. Kaya hindi nila nakikita yung ano, yung kung gaano ang hindi nila nakikita yung ano ng sambayanan, hindi nila nakikita yun kasi nga naandun sila sa ano eh, pinakatuktok sila, nandoon sila lahat, pinagsisilbihan sila lahat. Iyon ang sinasabi kong ang layo ng agwat, no? Kaya mahirapan talagang maka-adapt yung mga ganyan na maging presidente. Kahit sinong maging presidente, basta't lumaki sa ano, lumaki sa mga mayayamang pamilya, mahirap makuha ang ano, kung ano talaga ang tunay na kalagayan ng ano, mga Pilipino. Buti nga ngayon ang boss ko na ito, kasi nga natuto na ako eh. Oh. Pero kahit papaano nakikita ko sa kanila yung malasakit kasi hindi sila yung ano, hindi sila yung tao na ano, mapangmata sa kanilang ano, kasambahay. Saka natuto talaga sila, inaway ko eh. Oh. Oh, hindi yung away na magsigawan kayo. Ipakita mo kung ano ang dapat na. Kasi hindi naman lahat ng panahon para maintindihan ka, aawayin mo, makikipag-gira ka sa kanila, makikipagbangayan, no? Ipakita mo yung kung anong ginagawa ng dapat, hindi dapat ginagawa. Kasi ang laki ng pagkakaiba talaga sa totoo lang. Kaya pag gano'n na lang ang ano ng masa, kasi talagang bumababa sila eh. Nakikipaghalubilo. Yung mga yan, makikipaghalubilo ba yan? Nung maliit pa yan, nakikipaghalubilo ba yan? Baka sabihin yan, baka lapit pa lang eh, hawiin na kayo ng mga bodyguard yan, diba? Kaya mahirap makuha ang loob ng masa, lalong lalo na pag yung mga mayayaman ang maging presidente. Mahirap hindi makuha ang loob kasi nga maliit pa lang. Isipin nyo yung ano, mayroon nung naghahatid ako ng bata sa isang kilalang eskwelahan, kasama nila yung ano, yung isang mayamang pamilya. Ang bodyguard nila 6. Isipin mo yung pag dumarating yon, kahit kami mga driver kami, pag dumarating yun, hawiin kami lahat ng mga security. Kasi parating na yung, pababa na yung ano nila, yung kanilang senyorito. Diba? Ganon ka ano, ganon layo sa ano, kaya paano nila makukuha yung loob ng masa? Hindi naman. Yon, pambihira. Nawala yung signal. Pasensya na kayo, nawala yung signal. Alright? Ayan, ngayon dito na ako sa ano. Walang kaulan-ulan dito. Dito na ako sa may ano, sa loob ng
UP. Ah, ayan, palabas na ako ng ano. CP Garcia, palabas ng Commonwealth. Tagal natin nagkano napala ako sa traffic. Yung ano, nawala tuloy yung ito ko, naputol tayo kasi ano, pasensya na kayo. Nawala ang signal doon sa loob ng yung signal natin nawala, pasensya na kayo. Yung ngayon sinasabi ko sa inyo, mahirap talaga maka-adapt sa mga mahihirap, yung mga elitista, yung mga mayayaman tao. Napakahirap maka-adapt sa mahihirap kasi nga doon pa lang sa kanilang pag kinalakihan, doon pa lang ang layo na ng agwat. Kumbaga lalapit ka pala, hahawiin na ng ano, hahawiin na ng mga security. At paggising mo sa umaga, may maghilamos sa'yo, may mag-toothbrush na yung mga bata. Kasi matagal kong ano yun, naging experience na talagang yung iba pa nga ayaw pang gumising, bubuhatin pa nung yung babysitter nung yaya. Bubuhatin pa yan. Tapos doon sa sasakyan, tututbrasan. Ano na lahat yung mga gamit habang nagda-drive ka papunta ng eskwelahan. Ganon sila ka layo sa masa. Samantalang yung mga tayo na mga mahihirap, tayong mga mahihirap, pag hindi ka gumising, hambalusing ka ng magulang mo, ng nanay mo or ng tatay mo. Tapos pagpasok mo sa eskwelahan, ang baon mo 5 piso or 10 piso. Di ba? Kasan nyo yun? Yung mga yan, mapabaon mo ba ng ano yan? Mapabaon mo ba ng 5 piso yan? 10 piso? Sa totoo lang, napakalabo. Malabo. Ang layong-layo na ang diferensya. Kaya nga nagkakaroon ng bulihan pagdating sa may eskwelahan. Kasi nga, ang layo talaga ng diferensya eh. Kaya napakahirap nilang ma-adapt yung ano ng masa. Kaya grabe ang tawag nito, ang grabe ang ng isang presidente. Kung hindi mo talaga makuha ang ng masa, mahirapan ka. Lalong-lalo na yung hihina-hina ka pa sa yung pamunuan. Wala. Katulad ngayon, baka sabihin na naman ng diyan maka-Marcos ako. Pero sa totoo lang, wala namang yun. Kasi natin yan talagang ganun ganun ang buhay ng pero kung palibasa mo ka Duterte ka, galit ka na sa Marcos habang buhay, hindi naman yun. Ano bang natin, pagkatapos ng kanyang termino, wala na yan doon ka na naman sa panibago. Palibasa ka Duterte ka, kahit mali na kaya magka-Marcos ka, kahit mali na, doon ka pa rin. Wala yun. Hindi na yun, katangahan na yun. Di ba? Mali na nga ang ginagawa doon ka pa. No? Kaya lang naman nagustuhan kong tumahimik yung mga durugista.
na rin. Ayan. Pasensya na kayo ha, wala yan kasi sa circle talagang ano, mayroon talagang mga dead spot yan sa circle. Nandito na ako sa Quezon at malapit na tayo magpaalam. Malapit na tayong maghiwa-hiwalay kasi malapit na ako dyan sa may boss ko. Diba? Ang boss ko ay kapitbahay ng dating presidente. Kaya nung kasalukuyang presidente si Pinoy, asar na asar din yung boss ko kasi pag may rally, iikot kami. Hindi kami makapasok-pasok. Yeah. Kasi sinasarado yung daanan. Yeah. Naputol yung ating pintuhan, pero okay na yun. Magpapaalam na rin ako kasi malapit konting-konti na lang, malapit na tayo paalam. Mainit dito tuloy sa lugar na ito, mainit, pero doon sa Ateneo grabe ang lakas ng ulan. Diba, simula doon sa Ising Marikina hanggang Ateneo, pagdating ng UP wala na, ambon na lang. Matatawa ka sa mga riders, may nakakaputi, mayroong hindi. Ibig sabihin nakakaputi galing doon sa kung saan ako nang galing na umulan. Yeah. Maraming salamat sa nagtamsak, sa nag-like yan. Tamsak talaga yan, sa nag-like, maraming salamat. Mayroon tayong 10 likes. Ayan, sana dagdagan nyo pa. Ayan, sa mga hindi pa nag-like, baka pwede naman makahingi ng like. Ayan, para lalo tayong lalo tayong i-promote. Ayan, salamat yung lahat at malapit na tayo. Maraming salamat po at sinamahan niyo ako hanggang makarating dito sa aking trabaho. Alright, at magpapaalam na po ako. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod. Alright, ingat po sila sa iyo. Ayan, lagi po kayong mag-iingat sa trabaho, sa inyong trabaho. Kaya sa lahat ng mga nakisama ngayong umaga, maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga po at ingat po tayong lahat. Mayroon daw tayong low pressure area. Ayan, baka malapit kayo dyan sa area na yan. Ingat po tayong lahat. Ayan, magandang hapon po.